Yeah, boy.
So yun mga kasurangbaw, may bagong laro na naman akong ituturo sa inyo kung saan posible kang manalo ng ganito kalaking pera. Ito ang Magic Game. So yun mga kasurumbaw, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng account. Click nyo lang yung register at pagkatapos fill upan mo yung form, ilagay mo ang yung phone number, password, confirm password at i-click mo yung send. May lalabas na OTP at ilagay mo sa verification code at kung okay na, i-click mo naman yung register. Ganun lang kadali mga kasurumbaw at tuturuan ko naman kayo kung paano mag-cash in. I-click mo lang yung add cash, may minimum na 100 at maximum of 10,000. So ikaw na ang bahala kung magkano ang iyong i-cash in. Marami kang larong pwede mong pagpipilian. Meron silang Benz, BMW, Red and Black, Forest Party, Dragon versus Tiger at marami pang iba. Subukan natin maglaro ng Red and Black mga kasurambaw. Try natin magtaya ng 50 pesos. Dito tayo sa Red. So yun, panalo tayo mga kasurambaw, ang dali lang. Ganito lang mga kasurambaw, tuturuan ko kayo kung paano mag-cash out. I-click mo lang yung withdraw, tapos fill upan mo yung form na amount, GCash number, name, at pag okay na, i-click mo lang yung okay. So ano pang hinihintay nyo? Download na, nasa comment section yung link.